Hello, magandang hapon sa inyong lahat. So ngayon, nandito tayo sa mga manok ko. Ayan. Tingnan niyo po. 20 pieces lahat yan. Ayan. Tapos, ayan yung medyo malalaki na. Meron akong gugupitan ng pakpak kasi nga ito. Parang ano siya, malungkot na buhay. Parang may sipon. Pero yung inumin nila may ano naman, may gamot. Ayan. Tapos ito dalawa. Matatapang kahit kasi kaya pinaghiwalay-hiwalay ko na. Ayan. Tapos ito yung tatlo. Sobrang likot. Ito tatlo malalaki na. Ayan.